بسم الله الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف o rajim. Kukubuli ko sa Allah mula sa sinumpa na satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina wa Nabiina Muhammad wa ala ahli taybin at tahirin. Ang lahat na pagsusuri, ang lahat na pagpupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng mga sanlibutan, Sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, bilang pagpatuloy sa ating pagtatalakay sa itong aralin na mula sa kamatayan hanggang sa araw ng paghuhukom. Ibang paksa na kabahagi sa itong aralin mga kapatid ay yung yung uh, takot sa kamatayan at yung kadahilanan sa mga iyon. Mga kapatid, bilang katanungan, bakit ang tao ay matakot sa kamatayan. 'Yun ang uh, katanungan dito mga kapatid. Mga kapatid, kung titingnan natin, itong takot ay isang karaniwan na bagay. Karaniwang bagay sa tao na matakot talaga. At uh, dahil dito mga kapatid, itong takot ay mayroon siyang yung kanyang buhay ay hindi hindi maliwanag. Isa yun mga kapatid. Kung doon sa kamatayan mga kapatid ay yung mayroong daan na yung tao kasi yung tao ay ihiwalay na at siya ay mag-iisa sa kanyang sarili at doon mag-umbisa ang kanyang pag-iisa. Kaya siya, mayroon siyang takot. At karagdagan doon mga kapatid, mayroon ding uh, damdamin ng tao na yung uh, yung uh, yung magbigay ng agwat ang kanyang sarili doon sa kanyang mga kaibigan, doon sa kanyang mga kilala, doon sa kanyang mga kayamanan o pamumuhay. Kaya mayroong uh, makapagsabi tayo ng tao ay may takot sa kamatayan at uh, bilang nito na karagdagan mga kapatid ating uh, bigyan ng uh, yung kadahilanan bakit yung tao ay matakot ng kamatayan isa sa mga uh, mahalagang kadahilanan bakit ang tao ay matakot ng kamatayan ay dahil yung tao ay kulang o walang paniniwala sa kabilang buhay isa 'yon mga kapatid at kung sabi natin uh, mayroon lang siyang mahina ang kanyang paniniwala sa kabilang buhay mga kapatid kaya kung titingnan natin bilang halimbawa sa pangyayari doon si Ashura na yung Imam Hussein sumasakanya nawa kapayapaan na yung namartir siya kung titingnan mo ang Imam Hussain sa wala pa yung mga araw pa na wala pa dumating yung Ashura, yung sa buwan ng Muharram, ang kanyang kasamahan ay walang paglilangan. Wala silang uh, takot. Bakit mga kapatid? Kasi nakita nila, mayroon silang paniniwala ng uh, kabilang buhay kung ano ang kanilang daratingan. Kaya nga, kumakita natin kanilang sinalubong ang kamatayan. Masaya sila kung sila ay mamamatay sa daan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya doon makita natin mga kapatid na isa sa uh, kadahilanan bakit matakot ang tao ng kamatayan dahil wala siyang paniniwala sa kabilang buhay o kaya mahina ang kaniyang paniniwala sa kabilang buhay. 'Yun mga kapatid. At ikalawang kadahilanan, bakit matakot ang tao mga kapatid? Sapagkat ang kaniyang sarili ay sobra o masyadong pagdikit o pagmamahal o pagkagiliw sa buhay. Itong mundo, itong uh, mahirap siya. Humumwalay sa itong mundo mga kapatid kasi mayroon siyang mga minahal sa buhay. Mayroon siyang malaking kayamanan sa itong mundo. Kaya nga dahil sa kanyang pagmamahal, sa kanyang uh, minamahal sa buhay, na sobra ang kanyang pagmamahal at nagmahal din siya, sa dami ng kanyang kayamanan ay, ay ayaw niyang ihiwalay ang kanyang sarili kaya nga mga kapatid ikalawang uh, kadahilanan bakit uh, matakot ang tao ng kamatayan dahil siya ay yung uh, subra ang kanyang uh, pagdikit o pagmamahal pag uh, uh, paggiliw sa material o makamundung bagay sa ika-tatlo na kadahilan mga kapatid sa itong bakit ang tao ay matakot mamatay sapagkat ang tao ay mayroon siyang paniniwala sa kabilang buhay, doon sa impyerno, doon sa paraiso. Ngunit, kasi ang kanyang sarili ay maliit pa ang kanyang nagawa sa itong mundo na kanyang bilang mabaon sa kabilang buhay ay ayaw niyang matakot siya na mamatay. At bilang karagdagan sa iyon, mga kapatid, ay kahit na mayroon siyang uh, uh, paniniwala uh, sa kabilang buhay, yung hindi pa handa ang kanyang sarili na mamatay. Kaya ganun, mga kapatid, yun ang mga kadahilanan na bakit uh, ang tao ay matakot mamatay. Yun ang mga masabi natin na mahalagang uh, kadahilanan bakit ang tao ay matakot mamatay mga kapatid. Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha wa kunu Allahumma inni asaluka bi bahalika Pupunta tayo sa ibang paksa na uh, kabahagi sa itong aralin mga kapatid. Itong paksa mga kapatid ay yung pag-alaala ng kamatayan. Kung titingnan natin mga kapatid sa ating uh, uh, islamikong katuruan at yung uh, paaralang kaisipan ng Alulbayt ay nagbigay diin na dapat talaga alalahanin ang kamatayan. Kasi itong kamatayan mga kapatid ay mayroong epekto, mayroong ikabubuti sa tao. Kasi yung epekto niya mga kapatid ay kabuti ng tao ay yung tao ay mapaipagtanggol niya ang uh, yung pang-aapi at pang-aabuso. May pagtanggol niya mga kapatid, ganun. Ang yung mga pag-aapi at yung pag-aabuso. At sa ibang salita mga kapatid, yung uh, pag-alaala ng kamatayan ay ay maging hadlang sa sarili ng tao na gumawa ng mga ng mga kabuktutan kasi matakot siya kasi mayroong panagutan siya sa araw ng panghukom kaya nga natakot siya mga kapatid kasi uh, baka makagawa siya ng uh, mga gawain na hindi alinsunod sa Uh, batas ng Panginoon. Uh, kaya nga, uh, yung pagbigay ng pag-alaala niya sa kamatayan, ay magbigay ng hadlang sa kanya na hindi siya gumawa sa mga pananabik, yung mga kabuktutan na hindi alinsunod sa kautusan ng Panginoon. At uh, bilang karagdagan doon, mga kapatid, na yung pag-alaala ng kamatayan ay yung mawala yung mawala sa sarili ng tao yung kanyang pagiging mapagbaya o yung kawalang bahala at yung kawalang kaalaman. Kaya nga kung dapat ang tao mga kapatid na uh, yung mabahala siya at mayroon siyang uh, dapat siya maging, uh, yung, mayroong kaalaman dapat siya ay uh, mag-alaala ng kamatayan. Yun ang dapat nating malaman, mga kapatid, na yun ang epekto. Yun ang ikabubuti sa pag-alaala ng kamatayan. At bilang karagdagan, mga kapatid, sa itong pag-alaala ng kamatayan, itong pag-alaala ng kamatayan magbigay ng kalakasan sa puso ng tao na mayroong ipinangako ang Panginoon. Kaya nga kung mayroon kang uh, nag-alaala ka ng kamatayan, lumakas ang inyong puso na mayroon ang Panginoon, ay mayroon siyang pangako sa uh, yung sa kabilang buhay na kung gumawa ka ng mabuti at sumunod ka sa kautusan ng Panginoon ay masa iyo ang ang uh, yung magandang balita. Masayao yung gantimpala sa kabilang buhay. Kaya nga uh, yung pagalaala pala ng kamatayan ay mayroon palang lang uh, makapagbigay pala ng kabutihan sa tao. At At bilang doon mga kapatid, bilang nakaragdagan, magbigay din ng uh, yung katahimikan at kapayapaan ng tao. Yung pag-alaala ng kanyang uh, kamatayan ay siya ay ang kanyang sarili mabigay o mapag-nandoon uh, sa kalagayan ang kanyang sarili ng katahimikan at kapayapaan kasi uh, mayroon palang kamatayan at hindi dapat siya gumawa sa mga bagay na hindi alinsunod sa Panginoon. Yan mga kapatid. At bilang pak nakaragdagan mga kapatid, yung pag-alaala ng kamatayan ay yung pananaw ng tao sa itong mundo ay maliit. Kung, kung tayo, tao mga kapatid, kung mayroon tayong paniniwala sa kabilang buhay, sa kabilang mundo, na mayroong, mayroong araw ng paghukom, dapat talaga tayo yung magbabala sa ating sarili na hindi tayo gumawa ng mga gawain na masama na labas o sa kautusan ng Panginoon. Kaya ang titingnan natin itong mundo, kasi sinabi ko na nga, ng itong mundo ay pansamantala lamang. Hindi tayo uh, manatili dito. Hindi tayo maninirahan dito. Ito lamang ay daan tungo sa kabilang buhay. Kaya nga mga kapatid, dapat mag-alaala ang, ang kamatayan. Dapat natin na uh, ang ating sarili alalahanin natin ng kamatayan para itong ating sarili ay ay masasanay na itong mundo pala ay mundo ng pagsubok at uh, at uh, pupunta tayo doon sa kabilang mundo doon ang ating tadhana sa kabilang mundo at dito ay daan lamang lumipat tayo sa itong mundo at pupunta tayo doon sa kabilang mundo mga kapatid wala naman tayong oras at panahon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magsabi na lang itong inyong tagapaglingkod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suma nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. <tip> wa fi rahmatika, rahmatika amali وسهل الى بلوغ رضاك سبلي وحسن في جميع احوال عملي برحمتك يا ارحم الراحمين